Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao, Metro and Mega Manila. Hi, partner. Hi partner, mukhang maganda talaga ang gising mo ngayon ha. Anong meron? Kailangan talagang maintain ng positive outlook. Ganyan naman 'di ba pag first week of the year, tapos pagkatapos ng next week tamad na ulit. Yan. Tama. Kailangan magpakitang gilas, 'di ba? Kailangan sumabay sa nakararami. Na lahat talaga naglista, nagsulat ng kanilang mga New Year's resolution. Yes, diba? Pero asahan natin, first week lang 'yan, 'di ba? Buti nga kung maitawid pa yung first week nakakaloka. Anyways, good morning po sa inyong lahat at maraming salamat. Kayo po ay nakatutok sa tambalan at kayo po ay mataas din ang energy, masayang-masaya kasi back to work. O 'di ba? Yan ang tamang perspective, kabisyo, na dapat maging masaya kasi back to work and back to school. Tama. Bakit kailangan tingnan mo sa aspetong 'yan? Maswerte ka kasi may trabaho ka. Tandaan, itong pandemic and even before, kahit hindi pa nagkaroon ng COVID, 'di ba? May mga ibang walang trabaho. The fact na meron kang trabaho, the fact na may pinagkakaabalahan ka at meron kang negosyo o empleyado ka o kung ano man, basta meron kang pinagkukuhanan ng pera, ng income, 'di ba? Is a blessing. So, yun talaga yung lagi natin titingnan na perspektibo. May mga taong walang trabaho, may mga taong gustong magtrabaho pero hindi makapagtrabaho kasi walang opportunity. Tama. O kaya walang kapasidad. Walang kapasidad. Totoo. Oo, kasi merong 'di ba, merong kondisyon ang kalusugan katawan. o Tama. pangangatawan, 'di ba? Totoo 'yun, magandang start to mga kaibigan para sa atin na i-condition po natin yung isip natin, yung sarili natin, yung katawan natin, 'di ba? Na tingnan yung positibong nangyayari sa paligid natin at sa ating bahay, sa ating sarili, 'di ba? Kaya naman 'yun kung titingnan talaga natin, marami din namang mga magagandang nangyari nitong mga nakaraang buwan at ipagpatuloy natin yun kung nakitaan natin, di ba? Obviously, of course, maraming hindi rin magandang nangyari. Pero kung titingnan din natin, isa-isahin natin, marami din naman nangyaring maganda noong nakaraang taon. So sana ipagpatuloy lang natin sa pagtawid ng 2021. Di ba? Ikaw, partner, kung may ipagpapasalamat ka ngayong sa pagkakataong ito, ano ito? Magbigay ka ng 3. Ay, hindi, baguhin ko na lang. 30 na lang. Nakakaloka yung 30. Yung 3 nga lang, parang napalunok na ako mag-iisip. Ang aga-aga ng pag-iisip, ha? Nakakalurkay ka. Ano ang mga kung meron. Mga dapat ipagpasalamat. And this is an exercise not just for me, ha? Yes. Kabisyo, pwede ka rin at this point, pwede ka makisali sa pag-enumerate o sa pagbabanggit kung ano yung mga dapat na ipagpasalamat, 'di ba? So syempre unahin na natin katulad ng binanggit natin kanina, partner. We thank the Lord for our jobs. Yan. Magpasalamat tayo dahil meron tayong trabaho kasi may ibang mga taong walang trabaho, nawalan ng trabaho. Yun nga, uulitin pa ba natin na gusto magtrabaho pero walang kapasidad, yung ganon. Tama. Even with this pandemic, partner, parang iniisip ko, mag-full circle na yung lockdown. Yung mag-full circle na yung isang buong taon na nag-declare. Mag-fiscal year na siya. Parang Oo, correct. Na siya, mag-1 year. Yan, mag-anniversary na siya. Mag-anniv na yung Kasi, alam mo, kapag naumpisa na tong linggong to, partner, dire-diretso before we all know it, March na ulit diba? At yun yung umpisa ng quarantine period. So, mag-full circle na talaga. So, siguro, isang dapat
na naisip kong ipagpasalamat is yung quality time spent with the family. 'Di ba? Yun yung bagay na lagi natin, lalong-lalo na for working people, yung mga working parents, yan yung laging iniisip natin na mangyari, na laging magkaroon ng oras, 'di ba? Hindi ba't reklamo naman nagtatrabaho? Sino ang unang nakakita ng unang paglakad, unang 'di ba? Unang pagsasalita. Unang pagsasalita, 'di ba? Yung mga ganun. Hindi ikaw kasi nagtatrabaho ka, wala ka, nasa opisina ka ng mga tao. Oras na 'yun, nasa field ka, 'di ba? Yung mga ganun. So, it has given itong panahon ng pandemic na ito has really given us the value of time for the family kasi yun yung bagay na nagkakandawala-wala na talaga yun yung sa totoo lang. Tama. Tapos, yun yung hinahanap-hanap natin nun di ba? True. Naku, gusto kong kailan kaya ako magkakaroon ng time sa anak ko, sa asawa ko, pareho kami sobrang busy. Tapos pag weekend, minsan kailangan pang mag-report sa work. O ito, talagang all throughout the week, pwede ka na mag-spend ng quality time with your husband, your wife, and your kids. So binigay yung pagkakataong ito. So that's one thing to be grateful for. Diba? At madami pa pong ibang mga bagay. Actually, kung ngayon iisipin mo, tsaka yung buhay ka, nagsusurvive ka. And yung mga mahal mo sa buhay ay buhay din, nahahawakan mo sila, nakakatawa ka kasama sa kanila, kasama mo sila sa pagkain, sabay-sabay kayong nag-iinit ng malambot na adobo, kaiinit sa kanya ng ilang beses. Sabay-sabay nyo tinitira ito. Pagod na pagod na yung adobo nyo araw. Sabi ng adobo, ayan na naman, iinit na naman ako. Correct. Tapos di na naman ako mauubos. Tama. Ilang beses ako ipapasok sa microwave, buta na loob, diba? Ilang beses ako ilalagay sa kalan para initin, ganyan. Pero yung bang mga gano'n na sabay-sabay ninyo siyang ma-enjoy, yung value na gano'n. Kasi yun nga may mga ibang tao din na hindi na nila kasama yung mga mahal nila sa buhay. Mahirap talaga mag-dwell sa death and mahirap mag-dwell din sa mga ganong klaseng mga pangyayari. Pero yun yung talagang totoo. Hindi lahat ng mga mahal natin sa buhay ay kasama at kapiling pa natin. 'Di ba? At maswerte ka kung lahat sila, yung mga mahal mo sa buhay, ay kapiling mo pa rin at nakakasamang kumakain ng halos durog na adobo kaiinit. 'Di ba? Yung tuyo na yung adobo nyo. Correct, Tapos nilalagyan mo na lang ng toyo at saka tubig para magkasabaw ulit. Natatawa tayo kasi gawain natin to. Correct. Saka yung menudo partner na yun nga, ang lambot-lambot na niya, kaiinit sa kanya. Yun, di ba? At least, sabay-sabay niyo siyang tinitira ngayon. Naalala ko lang tuloy yung pag-init-init na pagkain na yun. May sinend sa group chat namin, yung Papampam family. Si Jojo, yung isa sa mga tambalanisa na nandun. May sinend siya na parang picture ng wala nang init-init, gutom na ako. Tapos, kita mo yung hardinera, partner. Hardinera, di ba? Yung may yellow-yellow pa siya, partner. Tapos buong buo pa siya. Tapos nakalagay siya sa tabi ng kanin. Wala nang init-init, gutom na ako. Pero kita mo may mga chunks, may yellow pa talaga, very icy pa siya. galing talaga ng refrigerator. Alam mo, matigas pa. Alam mo yung ganun ba? Init-init. Sabi mo, sa bagay, matutunaw din naman yun kung mainit yung kanin mo. Sa bagay. Diretsahan na. Sayang nga naman yung oras kung gutom ka na, patatagalin mo pa ba? Kaya nga, di ba? Doon na tayo sa doon din naman pupunta yun. Oo. At kapag lumabas, pare-parehas din naman. Di ba? Pero ibig sabihin, totoo. At katulad ng itananong mo, partner, talagang maraming mga bagay na dapat nating ipagpasalamat. At siguro din yung taon na ito, dahil syempre ito yung mga reflection kapag start of the year. Again, ulitin namin, next week, diba? Balik na naman tayo sa pagiging balasubas. Oo. Balik na naman tayo sa dating vision ng katamaran, di ba? Dating gawin. Kailan tayo bibo. Oo. O ngayon, bait-baitan, ganyan, di ba? Pero yun, siguro yung dapat nating gawin na this year, maging mas appreciative, mas maging grateful, kasi yun naman yung mga itinuro sa atin, di ba? Tapos siguro yung ano ba yung mga itinuro sa atin nung nakaraang taon, wag masyadong magastos, may mga bagay na hindi mo naman kailangan. Wag mo munang, alam mo yun, lalong-lalo na kung halimbawa iutang mo para magkaroon ng bagay na yan. Tapos, in the end, hindi mo naman pala. Alam mo, it's just one of those things. Let's say, kunyari, cellphone. 'Di ba? Inutang mo pa. Loan kineme ka pa. Yung mga ganon. 'Di ba? Para sa
para sa modelong cellphone, it's okay. Actually, okay naman din talaga yun. Deserve naman din talaga natin. At yun na din naman ang mundo ngayon, 'di ba? Na mundo ng mga cellphone. Pero kung if it meant, Kabisyo, na hindi ka na halos makakain o di naman kaya buwan-buwan nasistress ka kasi kailangan mo magbayad, or if it meant na nasistress ka kasi tawag ng tawag yung naniningil, hindi ka makabayad kasi nawalan ka ng trabaho ng pandemic, 'di ba? So yun yung mga bagay na natutunan natin, ay wag na pala na tayo masyadong magastos sa mga bagay, lalong-lalo na kung meron naman tayo nito. Halimbawa pa, partner, sapatos. Ako, iyan yung bagay, partner, na parang yan yung ano mo eh. Oo, pero kabibili ko lang last week, no? Pero guilty pleasures, di ba? Oo, di ba? Guilty tama ba? pleasure. Yes, correct. yes. Pero siguro this year, baka iwasan ko na din talaga siya. Pero last December, may binili pa akong 3 eh. May pahabol. Promise next month, umpisa ko na. Pero teka, hahabol muna ako. Bibili na ako ngayon. Hindi, di ba? Yung mga ganun. Tapos minsan, iniisip kasi natin dahil mura lang siya, o kaya deserve mo naman. Totoo naman, deserve mo. Kaya lang kapag halimbawa extra siya, totoo palang in the end, hindi mo siya lahat madadala. 'Di ba? Tingnan mo naman. Correct. Agree. Sobrang, hindi lang ako ito madaming ganitong kwento. Ilang beses na po kayo na-try doon ng mga sapatos po ninyong hindi nyo na nagamit ng matagal na panahon. 'Di ba? Lumutong, naging crispy. 'Di ba? Ayan na naman tayo sa kumbaga matagal na naka-display matagal na nakatago di ba? Correct, 'di ba? Yung gano'n. Tapos trinaydor ka, nung finally ginamit mo, naghiwalay yung swelas, 'di ba? Yung mga gano'n ba? Kasi extra nga siya Yung bang mga gano'n. Pero again, ulitin namin itong mga guilty pleasures na ito, itong mga bagay na meron ka at pinaghirapan mo naman, deserve mo naman. Okay lang naman na meron ka. Hindi masama. Kaya lang siguro ang sinasabi lang natin, anything that is in excess, hindi rin masyadong mabuti. So, kung masyadong madami, to the point na nagkakandasira na dahil sa sobrang dami, hindi naman lahat nagagamit, 'di ba? Ika nga dun sa isang nag-trending video na napanood natin, I'm sure makaka-relate kayo dun sa nani na mahadera na nagsabing, ang dami-dami mong sapatos. Bakit? Ano ka? Octopus? Di ba yung sabi na nanay, ano to? Octopus? Ano? Kapag ka nagdodota ka, kailangan magpalit ng sapatos? Ano? Octopus ka? Diba? Sumagot daw yung anak, ma, bakit yung octopus pa rin sa sapatos? Diba? Di na nagsasapatos ako octopus Nakakaloka. Di ba yung pero totoo yun. May point. Yun yung mga bagay na ganun. Tapos siguro pag-iipunan yung mga bagay that's really worth it. More important. More important. Katulad ng health essentials. Insurance partner, 'di ba? Minsan iisipin mo, ayaw mong magbayad para sa health insurance, ayaw mong magbayad ng monthly para sa isang bagay na hindi tangible o hindi nahahawakan. Yun kasi problema sa insurance hindi mo siya nahahawakan, 'di ba? At ayaw mong gawin 'yon, 'di ba? Pero sa totoo lang, nagsispend ka din ng so much para sa kung other things, 'di ba? That again are tangible. So, yung bang mga ganong klase mga bagay? Agree ako diyan. Actually ako din yung mga bagay na pinagpapasalamat ko, hindi nalalayo sa mga binanggit mo. Talagang sobra akong thankful kasi hanggang ngayon may trabaho pa rin tayo. I could not imagine myself kung anong lagay ko ngayon kung wala na yung trabaho ko o kung ano mang nangyari, 'di ba? Halimbawa, dahil naapektuhan ng pandemic, nalugi yung company, mga ganun tipo, 'di ba? Tapos nawalan tayo ng trabaho, nawalan tayo ng income. So paano tayo, 'di ba? Ang dami pa naman natin mga pending na mga bayarin, ang dami natin mga loans na dapat tapusin. So inisip ko, paano kaya ako nawalan ako ng trabaho, di ba? So, dahil nandyan pa rin yung trabaho natin, so, yung bagay na sobrang pinagpapasalamat ko. Secondly, yung talagang family time. Ito yung matagal ko ng pangarap na makasama din yung pamilya ko na mahabang oras, di ba? Ng mahaba-habang pagkakataon. Kasi that time parang overnight lang yung pagstay ko sa bahay. Lagi ngayon, talagang 24/7 kasama ko sila, di ba? So, may mga pagkakataon na nakakainis, but that's all part of it. Pero, di ba, yung pangarap mo dati ngayon ibinigay At isang bagay din na ipinagpapasalamat ko. And lastly, pare-pareho kaming healthy.
Yun na lang Pag Yes. titingnan natin yung aspetong yun na kung kayong mga kabisyo sa bahay ninyo o ikaw mismo wala kang nararamdaman sa pagkakataong ito na itawid mo yung 2021 o yung 2020 to 2021 ng maayos, healthy kayo pare-pareho, bagay na sobra nating ipagpapasalamat. Sinasabi namin to mga kaibigan kasi di ba kung mapapansin natin yung mga post ng mga tao, parang galit na galit tayo sa 2020 kasi nakita natin puro negative puro hindi magandang mangyari. Although hindi naman natin masisisi yung sarili natin kasi nga nangyari naman talaga, which is it's a fact, di ba? It's truth 'yun. So, kaya lang ang sinasabi natin, tingnan din natin yung aspetong may maganda. May maganda rin namang nangyari at yun yung dalhin natin hanggang 2021. Diba? Itong mga binigay naming sample, ito yung mga nasa top 3 list natin na dapat natin ipagpasalamat. Family time, and health and first reward. Diba? So, let's all be thankful mga kaibigan. Okay pa rin tayo Tama. ngayon 2021. Truth. At laban lang, 'di ba? Totoo naman, napakagasgas na ng mga linyang ito, pero totoo naman na habang may buhay, may pag-asa. So habang buhay ka, may pag-asa na magbago yung takbo ng buhay mo. So just continue to keep the faith and continue to be grateful. May mga bagay talaga na pwede pa nating ipagpasalamat ng matindi, di ba? Maraming salamat at kami po ay lagi nagpapasalamat kasi patuloy po ang pagsuporta po ninyo sa Love Radio at dahil dyan, tuloy pa rin ang ating Love Lang Malakas na promo for 2021. Kaya antabayanan nyo lang po yan mga kabisyo. Okidoki! Maraming salamat sa pagtutok sa amin ngayong araw na ito. Mamayang alas 9, tayo muli magkakabanding-bandingan. Muli ako po si Nicole Ayala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-face mask ka para mabuhay naman ng iba. Yon! Always your number one. SM radio station. Love Radio.